Ngayon naman ay magluluto ako ng BICOL XPRESS. So, kailangan lang natin dito ng baboy. So, gagamitin ko ay yung shoulder part. Tawag doon ay kasim. So, hiwain na natin siya. At bago ko to hiwain ay nakapaggayak na ako ng bawang, sibuyas at syempre yung pampanghang natin na star ng BICOL XPRESS. So, pwede tayong gumamit ng green chili peppers at pwede rin tayong gumamit ng red chili peppers. Depende kung gaano kaanghang yung gusto natin. At yung gagamitin ko silong ngayon ay super anghang siya. So, hindi ko kailangan ng marami at mapapaanghang na nito yung aking 1.5 pounds na karne. So, yan. Maganda sa karne natin ay yung medyo may taba para may yung lumabas din yung sarili niyang mantika. So, kailangan din natin dito ng coconut milk. So, kung meron kayong una at pangalawang piga, mas maganda yun. At kailangan din natin ng ground black pepper at shrimp paste or alamang. Yan, yun ang ating mga kailangan. So, yung iba dito, naglalagay sila ng tomato. Pero ako, hindi na lang. So, nasa sa inyo yun. Option nyo kung gusto nyo maglagay. So, ilagay ko na lang muna siya sa pan. At lulutuin natin siya sa sarili niyang juice, yung ating karne. Yan, para palabasin natin yung sarili niyang oil. Yan, and that way, mapapalambot na rin natin yung ating karne. So, nag-add ako ng konting water doon para wag naman siyang mag-stick dun sa bottom ng ating pan. So, halu-haluin lang natin siya hanggang sa mag-golden brown ito. So, yan, nakikita natin, meron na siyang nag-i-stick na medyo nasunog dun sa ilalim ng ating pan. At nag-add ako ng konting oil at i-saute na natin ang ating onion and garlic. Yan, maraming paraan ng pagluluto ng BICOL XPRESS. At ako, bilang isang nanay, gusto ko talaga laging madali lang yung lulutuin ko, pero masarap. So yan, gisa lang natin hanggang sa lumambot. Pwede rin yung iba, nakikita ko kasi yung paggawa nila nito, nilalaga muna nila yung karne. Pero gusto ko kasi diretso siya kasi mas masarap yung nag-i-stick dun sa bottom na yun. Isa yun sa mga nakakapagpadagdag sa flavor ng ating lulutuin ngayon. So yan, nakikita natin, nagbabrown na talaga siya. Haluin lang natin siya para lahat ng side ay mag-brown. Yan, so ngayon naman, naggawa ako ng hole dun sa gitna at ilalagay na natin yung ating shrimp paste. At igisa lang natin ito hanggang sa maluto. Ayan, napakabango ng amoy niya. Yan, knowing na yung bagoong talaga namang very inviting. Kahit sa langaw, diba? Yan, siguraduhin lang natin meron tayong nakasindi na kandila or naka-open ang ating window para lumabas din yung amoy. At ilagay na natin yung ating coconut milk. So, kung meron kayong una at pangalawang piga, sige yun po ang ilagay ninyo at tsako, mas masarap yun. So, ito, hihintayin ko lang siya na mag-simmer. Wag masyadong malakas yung ating apoy para hindi dumikit dun sa ilalim ng ating pan. At wag masunog kasi may tendency na masunog to pag malakas yung apoy natin. So, takpan lang natin at i-check natin every now and then at haluin para wag na mag-stick dun sa bottom. Tapos, i-reduce lang natin yung gata na yan. So, matagalan talagang luto ito.
So ito lang yung hindi ko talaga ginamitan ng pressure cooker. Kasi gusto kong manuot yung gata at saka yung bagoong dun sa loob ng ating karne. So ngayon naman, nailipat ko siya sa isang pan pa uli kasi ayokong ituloy dun sa isang pan kasi medyo naninikit na siya sa ilalim at ayokong masunog. Tinilagay ko na yung ating chili peppers. Ayan, halo-haluin lang natin ng konti at diretso lang sa na isimmer natin at ilagay na natin yung red chili peppers. So, isa lang yung nilagay ko kasi maanghang na yung green. So, ang purpose ko lang dito ay para may ibang kulay. Di ba ang ganda ng green and red? So, ito super anghang na to. At nakikita natin, di ba, yung oil niya, yung langis, yung coconut oil. Ayun, nawala na yung puti, yun yung coconut milk kanina, ngayon ay oil na siya. So, yan. Tikman lang natin. Malambot na siya at ang sarap at super anghang. Yan. Sigurado ako talagang kaya ito paborito ng mga Bicolano dahil sanay sila sa anghang. So, ilagay na natin siya sa ating serving bowl. At syempre, ready na to na i-serve. At kakain na kami. So, kung gusto niyo pong itry ang recipe na to, ilalagay ko po sa comment box yung ating ingredients. At sundan nyo na lang dito sa video na ito kung paano ko niluto. Or kung may sarili kayong paraan, sige, go ahead at yun po ang sundin ninyo. Yan. Diba? Ang sarap niyang tingnan. So, luto kayo ng maraming rice at kailangan dito ng maraming rice at syempre habang kumakain kayo, kung talagang maanghang, maglagay kayo sa tabi ninyo ng tubig or gatas. Para kapag naanghang kayo, uminom lang kayo ng gatas o malamig na tubig, okay na yun. Yung iba gumagamit ng saging. At yan ang ating recipe for today, ang ating BICOL Express. So, paki-like and share na lang po ang video na ito. At kung hindi po pa po kayo subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking channel, Kusina Expert. At maraming salamat po sa inyong time. Happy cooking and enjoy your BICOL Express!